Hello mga bay, may buntag, good morning, may buntag sa Bisaya. Kumusta man mo diyan tanan? Diyan mamahaw na ta bay. Ito dari usa kada mga kape. Nga apod tay duha ka plato nga pan. Mo ni ilang pan diri bay. Mo ni tawag nila diri kubos. Mo ni pambansang tinapay sa mga OFW diri sa Middle East. Mo ni gitawag kubos. Nipis kaayo siya. Murag keeping ba. Pero lamig kay ni tanan palaman. Labi na mga palaman nga mga adobo, mga itlog. Kasuwa man sila sobra sa itlog. Kurot man nila kaon. Busy kay ron buntaga ba? Hanga kay ba? Tugnaw nya busy. Busy kayo ba? Wa ang katugnaw kung busy. Hala, ako bahala, wa ko jacket basta nalang ko hapin di sa liog. Awa na itugnaw ba? Nya ini tugnaw na ako ron ni anak ko. Taas rabot na ako. Dalang mas na. Nga o dabay lami ni siya palaman aning kuan bay adobo bay. Di adobo diri bay oh. Terus pad lang ni akong adobo pero lami. Palaman na to. Asan to sa langhi. Ang gayan na ko kung arinula. Kahungot sa kape. Mahal ka ba? Hindi naman pagtrabaho nun ba? Ulan baka ang ba? Mga kilo-kilo man. Ngit-ngit madilim. Parang ulan. Okay. Grabe naman pinto na yan. Parang baril. At malay. Dali na. Masa na tayo? Ay, wala palang ano. Nagaw. Ano? Meron ba yan? Ano ma'am? Wala. Wala. Mamaya meron pa ako nakagay. Hindi. Isang palang kwarto. Isang kwarto pa lang yan. Kakain muna ako. Dito ka kumuha. Hindi, ano lang. Dito kumuha sa... Gusto mo kubos o yung... Isa tayo. Ako ko lang yan. Baso ko yun nandun. Hindi ako. Ano nagamit dito? Hindi mo lang ginagamit dito. Sama ka. Kung sa'yo, ba't maaga? Sige. Tatay, Ayan. itaranta naman ako. Kasi parang inaantok ako dito kung mga nangangusan eh. Yan, Sabi antok. niya sa akin. Sabi ko, sure. Ay, sorry. Tapos sabi mo, diyan ka kayo sa baba. Ha? Diyan na! Diyos ko! Taranta na. Hindi ko nag-iisip kasi ako kung anong i-almusal kasi walang white cheese. White cheese dapat Meron pa siyang ngayon. black olives. Hanggang bukas na lang. Ay, hindi talaga naman. Kung gusto niya yung Try green. mo pagka ano, try mo naman. Wag lang ha. Wala na siya. Green ang ilagay ko. Si nanay kanina pa pala gising. Nanahimik lang doon sa ano. Tapos pagbaba ko, ang sama na. Nandun na kayo ka? Ang sama ng tingin sa akin, sabi. Hindi, alam niya na ano. Eh kasi bagal-bagal natin sa taas ba? Para nakakatamad, no? Okay lang naman sa kanya. Bakit ba? At hindi tayo nabukang 8. Yan. Ayan, tinatamad ako. Hala, bagal-bagal. Kung bumababa pa rin Tapos, naman, 7:15. Nandiyan na pala. Yuma, ang bilis na lalakad. Tapos gumagawa ako ng almusal dito. Sa tinatamad din ako. Bagal. Pag sabi mo doon ako nabuhayan ng ano eh. Nag-iisip ako kung ano ipapalmusal ko sa kanya. Ano kaya? Sabi ko, ano kaya? Nung bumaba ako nung
Yung dadalhin mo na? Gawa mo kaya? Ano nga? Yung ano? Pag ganyan naalis siya ng umaga, nagsasabi yun sa gabi. Hindi na nagsasabi. Hindi niya kinain yung tubos niya. Kalahati lang. Kunin mo to. Pero, nanawasan niya. Kalahati. Pinapi niya. Gusto mo? Ayun, pinagaan niya. Lalagay pa lang ng bulsa. Sa nahuli ko sa. Nahuli niya, no? Nahuli ko yung inaano niya yung ngipin niya. Oo. Nalagay sa Oo. bulsa. Wala ko nang malamot, tinatapon ko. Pag pinaalala mo pa kasi. Kunin mo na yan. Kunin mo na yan. Isa ito lang sa akin. Oh, hirapan na ako mag-ubos. Diet ako ngayon eh. Hindi na. Ayun ka pala. Pero na-miss ko ang kape eh. Nagkape ka? Kape ba yan? Kape to. Ba't ayaw mo po? Kahit na nagpapaltipid, namimiss ko ang kape. Yung Nescafe. Yung kape na yan, nagpapaltipid ako. Mayroon talagang kape na hindi kahiyang, no? Yung original Nescafe, hindi ako nag-ano dun. Ayaw niya kasi itlog ang ginawa ko. Tubos. Tubos ang gusto. Habang tumatagal, sumasarap. Kaya nga, sabi ko sa'yo eh. Masarap pag tumatagal. Sana ganun din ang relasyon. Ang relasyon, sana ganun din. Habang tumatagal na sumasarap. Ba't ang aga ng hugot mo sa relasyon? Bakit ang relasyon sa una lang masarap, ang umpisa lang? Pag tumagal na, wala nang Pag gana. bago lang. Wala nang gana pag tumagal, no? Hindi naman sa walang gana. Hindi na Malamig na? Oo, hindi na ganun kasarap. Hindi tulad ng adobo. Habang tumatagal. Parang sardinas na lang. Bubuksan lang kung gusto. Ang aga ng hugot. Bakit natatulog ng maaga? Akala ko nagbibiro ka lang Sabi ko kagabi. sa'yo eh. Hindi na ako nanood. Hindi, Totoo pala. nagsalang lang ako nag-ano lang ako ng alchemy hanggang sa akin natulugan ko. Kasi ano, 10:30 wala na, hindi ko na alam. kaya nga kasi lagi mo sinasabi mo matulog na ako. Tapos umabot na alauna. Kagabi sabi talaga matulog na ako. Pasilyoso talaga. Pagtayo ko, Ben, sinihilip kita. Tulog na talaga. Nagtago na sa kumot. tulog na ako maaga. Wala nang cellphone. Ba't ang Nandun cellphone mo ka pa, nasaan? nanonood ka pa. Saan ang cellphone mo? Kasi pag tulog ka na, yung cellphone mo nasa labas eh. Nasa Ang mesa. sombrero. Huwag mong itabi sa ulo mo. Hindi maganda, Nakasapit. hindi maganda yung yung radiation niya, hindi maganda. Hindi, pag nanonood ako, nakasabit ko sa sombrero. Doon ko siya iniwan. Yun lang yun. Kaso nga lang, yung earphone ko, nakatulugan ko. Earphone kagabi, parang nalasing ako kahapon sa earphone sa. Bakit? Nakakalasing pala pag sobrang tagal na sa tainga. Parang naano yung ulo ko, sabi ko. Hindi mo maganda. Ang earphone lang matagal. Yung tinanggal ko, Kasi medyo, dito, habang nagluluto ka, no? taga ang hawa ng oras. Ako, ang earphone ko lang talaga gabi ko yung nanonood ng ano. Hindi maganda pala ang earpod pag babad sa tainga. Yung tinanggal ko, parang, may masmasan ako. Sarap ng adobo sa tubos. Tapos may umuusok-usok ng kape. Ay, mausok ko. Gagawin ko. Mag-uwi ako ng... Yung Shirley talaga nagkakape na. Hindi maganda yun. Walang pares. Yung kasama. Hindi Hindi na pares. paalam. Dapat sinani, naisip niya rin pag-alam sa linyo. Hindi, sinabi na. Dalawang beses na dyan ako at mag-aamusal. Pero kape Sinabi lang mo? talaga. Yung nanay? Kape lang nagigod niya. Sabi ko, may tinapay doon. Mamaya na daw. Hindi maganda yung kape ng nanay. Walang pares. May pares. May ano ba sa inyo? Aroma? Aroma, sir? Ako ba? Yung parang sinangag na mais. Pinong-pino. Ang sarap kaya, no? Namimiss ko yun. Aroma. Parang kape din siya. Pero parang sinangag na ano. dati, mayroon doon. Alam mo yung parang Turkish coffee? Meron. Mga ganun. Masarap ang Turkish coffee. Marunong ka gumawa. Nalimutan ko na gumawa ng Turkish coffee. Anong gagawin? May mga halo-halo yan eh.
mo ba? Gusto ko na miss ko eh. Pinag-aamoy ko ngayon nandyan. Ako ang gumagawa ng Turkish yan, yung nandyan sa freezer. yata. Parang ano na eh. Expire na. Hindi masarap ang Turkish. Hindi ko ba? Hindi, gusto ko kasi tatamisan ko eh. Sinanay, lalagyan ko ng sugar. Tamis, nilalagyan ko rin siya ng chocolate. Yung chocolate cocoa. Yun ang gusto ko. Cocoa powder. Pamahaw. Pamahaw, almusal. Mahal. Paniod to. Tanghalian, paniod to. Ay, gabi. Panihapon. Sa inyo, ano yung pamahaw? Ano siya? Almusal din sa salita nyo? Ang pananghalian? Panangog to. Nagkaanapit lang. Panangod to. Sa amin, paniod to. Ang hapunan, panihapon. Ang hapunan sa amin, pandom. Pandom. Pandilim. Pandom. Ano madaling Parang ba? pandilim mo. Panihapon. Ba't kaya panihapon? Ang hapon ay Hapon yun. hapon. Ano ko? Dapat panidilim. Panihapon. Almusal lang sa amin. Dapat ang panihapon, ang Merienda hapunan, dapat yun. Panahapon. yung panihapon na rin. Dapat ang hapunan, paningit-ngit. Paningit-ngit sana. Kasi ngit-ngit, madilim. Ngit-ngit, madilim Sa sa amin, panangog Tagalog. to. Panangog to, pandom. Panggam. Almusal. Paningit-ngit sana sa amin. No? Bakit panihapon? Paningit-ngit. Almusal lang sa amin. Mga almusal. Parang kinuha ko na natin sinapin, di ba? Hindi, sinabi. Yung pa, ayaw mong dulo? Pamait? Tigas? I-spare. Kaso wala. Sa ano ko yan, niluto ko sa kalan. Ito. Cheese.